eh. Oo. Aray mo. Oh, ano pa ginagawa natin dito sa suntukan tayo? Ayan, thank you so much, Sir John Paul. Ayan, may simpleng paipit yun si Sir. Hindi na naman sasabihin kasi nasa check po yun. Thank you so much, Sir, ha? Siguro nakuha mo na yung Christmas bonus mo. Ayan. Ayan! Dahil dyan, makakasama nyo kami hanggang 12 ng hating gabi. Oh, hating gabi o umaga. Oo, kasi diretso na ang aming third set. Kasi malayo po pang aming pinanggalingan. Meron pa po kami tatahakin na 3 ilog. Oo, nangalay kami kanina. Naubos yung design ng crops ko. Ayan, dahil dito tawagan natin si Madam ng Power of Love. Oo. Walang tingin to, Madam. Kasi 1.5 yung binigay sa amin. Ang ganun po kasi, Madam, eh. Kaya kami yung binabayaran. Ayan. Ano pangalan ulit ni Madam? Lian. Lian, oo. Ready ka na, Madam? Oo, shout out! Kay Long Talong! Sir, sir ba yun? Ayun, yun, sir. Vlogger ka, sir? Vlogger, hello, shout out kay Sir Long Talong. Ayan, hello, welcome sa vlog ni Sir. Ay, sa vlog ni Sir. Ano ba yan? Oo, nabubulol na kami, Sir. Long Talong, Sir, ayo. Oo. Lamig ka ayo. Ano ba yan? Lamig ka ayo. Ibubutulo na.